welcome to my channel. Ayan, it's me again, Mr. Luna. Ayan, magluluto tayo today ng tinola. Ayan, tinolang manok ang ating lulutuin today. So, ito ang ating mga ingredients. Ayan, papakita ko. Ayan ang ating ingredients, ang ating manok. Ayan, syempre ang ating sayote, ang ating luya, bawang at saka sibuyas. Ayan ang ating mga ingredients. Umpisa na natin ang ating ingredients. Siyempre, ang gagawin natin sa ating manok ay atin munang hiwa-hiwain. Ang ating manok, ang inuha ko ay chicken drumstick. Kakat natin siya ng tatlo. Ayan ang ating manok. Ayan. Ating imamarinate ang ating manok. Chicken marinade. Chicken marinade ang ating gagamitin. Ayan. Tansyahin lang natin guys kung gaano karami. Lagyan natin ng light sauce. Then of course, lagyan natin ng white pepper. Then lagyan natin ng sesame oil. Yan guys, atin na siyang imamarinate. So, ayan siya guys. Ang ating na-marinate. So, ilagay muna natin siya sa isang tabi. Sayote, syempre, ikat muna natin siya ng half. Tapos, ating ikis-kis. Para yung dagta niya, hindi siya mapunta sa ating mga kamay. Ayan guys. Ayan, kita nyo ang dagta. Same procedure guys, ito hatiin din natin. Ayan, kis-kis din natin. Ayan, tsaka natin balatan. So, ang gamitin natin pambalat. Ayan, tapos na natin siyang balatan. Guys, atin ang hiwain. Ayan.
yan guys, ito na ang ating sayote. Ayan. Lagyan natin dyan. Ginger. Ito ang ating ginger. Ikat natin ang ating ginger. Slice natin. Then next natin ang ating garlic and onion. Ito ang ating garlic. Ayan guys, ang ating mga ingredients. Ayan. Ito na siya guys. So, ito ang ating ginger. Ito ang ating sibuyas, bawang. Ito ang ating chicken. At sayote. Sana natin ang ating pagluluto. Ayan. Umpisa na tayo sa ating luto. Ayan. So, ayan guys, lagyan na natin ang mantika at init ng ating kawali. Ayan. Then, igisa natin ang ating luya. Natin ang ating sibuyas. Then lagay natin ang ating bawang. Yan guys. Then next na natin ang ating manok. Yan ang ating manok. So guys, ito na ang ating manok. Mag-golden brown na siya. Saan natin ilalagay ang ating sayote. Yan, lagyan natin ang ating sayote. Guys, naamoy ko na. Yan. Kumulo na ang ating manok, ang ating tinola. Ayan, ating tinola. Sitimplahin na natin siya. Ano muna natin. Siyempre, lagyan natin ang ating palata. Ayan, takpan muna natin siya. Kaya ano na natin siya hanggang sa maluto. Balikan natin yan mamaya. Lagyan natin ng nor. Tikman natin ang ating tinolang manok.
natin ang kanyang lasa. Hintayin na lang natin siya na maluto ang ating sayote. Hindi masyadong malambot. So ayan guys, luto ng ating tinola. Tinolang manok. Ayan guys, sana may natutunan kayo today sa aking nilutong tinola. Ayan. Maraming salamat po sa nanood dyan. And God bless. Thank you.